Nagtalo ang mga gulay ni Ginoong Omby Luntok. Sipi mula sa pinagyamang Pluma 5, wika at pagbasa para sa elementarya. Magandang araw, ako nga pala si Sir Kit. Sa araw na ito ay ikikwento ko sa inyo ang akdang pinamagatang Nagtalo ang mga Gulay. Ang akdang ito ay isang uri ng pabula. Ngunit, ano nga ba ang isang pabula? Ang pabula o fable sa Ingles ay isang uri ng akdang pampanitikan kung saan ang mga hayop o kaya mga bagay na walang buhay ang siyang mga tauhan sa storya. Ang pabula ay katang-isip lamang, ngunit nag-iiwan ito ng aral sa mga mambabasa. Sa akdang ito ay bigyang tugon natin ang katanungang, bakit mahalagang maging balanse ang ating kinakain? Paano ito makatutulong sa pagkakaroon ng isang magandang buhay? Handa ka na bang makinig? Ihanda ang iyong sarili. Halina't sama-samang makinig. Isang araw, sa kaharian ng mga gulay, ay nagtatalo-talo ang mga gulay. Naghihimutok na nasambit ni Talong kay Sitaw na, ayoko nang mapabilang sa kaharian ng mga gulay. Lagi na lang nila akong sinasabihang maitim. Anong magagawa ko kung ito ang kulay na ibinigay sa akin? Ako man! Gusto ko na rin umalis sa kaharian natin! Wika ni Sitaw. Lagi na lang nila akong pinagsasabihang mapayat! Hinaing ni Sitaw kay Talong. Sobra naman kayong matampuhin! Para hindi kayo malungkot, tingnan na lang ninyo ang balat kong kay Kinis! Ako'y paboritong gulay ng mga tao rito sa kaharian dahil ako'y nagpapaganda ng kanilang kutis. Hindi ka tulad ni Mamang Ampalaya. Kulubot na ang balat ay uubod pa ng pait. Ang parinig ni Kamatis kay Ampalaya na ang nguso'y nakaismid pa habang nagsasalita. Bakit naman ako nakasali riyan, binibining Kamatis? Samantalang ako rito ay nananahimik. Pero para sabihin ko sa'yo, kahit ako'y kulubot at uubod ng pait, ako na may masustansya at mainam sa mga taong kulang sa dugo at sa mga may diabetes. Huwag mo akong itulad kay Sibuyas na lahat ng humiwa sa kanya ay napaiyak. Ang sagot at pangiinis ni Ampalaya kay Kamatis. Mabilis namang sumagot si Sibuyas. Kahit naman sila sa akin ay napaiyak, ako rin naman ay masustansya at masarap na pampalasa at pansangkap sa lahat ng ginisa. Hindi katulad ni kalabasa, mahaba na nga ang baging ay naiiwan pa ang bunga. Ang bilis nyo namang humatol. Hindi nyo ba alam na ako ay mayaman sa protina at pampalinaw pa ng mata? Ang dapat yung tanungin ay si Manunggay na sa tingin ko'y walang kabuhay-buhay. Aba, huwag mo akong minamaliit, Mamang Kalabasa, dahil ako ay kabilang sa madahon at maberding kulay tulad na kangkong at pechay. Kami kailangan, lalo na ng mga bagong panganak na ina. Baka hindi mo alam, halos lahat ng sustansya ay taglay ko. Marahil ay hindi kayang abutin ng isip mo na ang isang tasa ng lutong dahon ko ay may taglay na protina, fiber, calcium, phosphorus, iron, beta-carotene, thiamine, riboflavin, niacin, at ascorbic acid. Gaya mo, ay nakatutulong din ako upang magkaroon ng malinaw na paningin at maayos na panunaw at pagdumi ng tao. Mainam din akong gamot sa sakit ng tiyan, ulo, tainga, at hika. Kaya nga, sikat na ako ngayon dahil ginawa na rin akong kapsulang mabibili sa mga butika. Isa pa, ako si Manunggay ay hindi mahirap hanapin kahit sa tabing bakod. Ako'y matatagpuan, hindi katulad nyo na may panahon na pagtatanim. Humihingal-hingal na pagtatanggol na malunggay sa sarili. Biglang namaywang si Labanos at nagpalakad-lakad ng pakembot-kembot. Kahit anong sabihin ninyo, ako pa rin ang pinakamaganda sa ating lahat. Kahit sa ang sulok ng palengke, ako'y makikita agad dahil sa aking kutis na napakaputi. Kahit sinong prinsipe sa aking mabibighani. Ang hangin mo naman! Hindi mo ba alam na ako ay sikat na sikat? Ako ang paboritong sangkap sa mga espesyal na lutuin gaya ng apretada, adobo at minudo. Kaya't kilala ako sa lahat ng handaan lalo na sa mga birthday at mga piyestahan dito. Hindi katulad mo na maganda nga, ang amoy naman ay maangko! Ang galit na tugon na patatas. Halos lahat ng gulay sa kaharian ay gusto pang magsalita. Lahat ay magaling at walang gustong magpatalo. Bawat isa ay nais patunayang sila ang higit na kailangan ng tao. Kaya't hindi na nakatiis si Haring Upo na buong tikas na upo sa kanyang magarang trono. Nagtalumpati siya ng ganito. Mga kababayan kong gulay, ako'y kanina pa sa inyo nakikinig. Bigyan daan niyo sana ang aking sasabihin bilang inyong hari. Napansin kong kanina pa kayo nagdedebate at ang bawat isa'y nagsasabing siya ang kailangan ng tao. Mayroon ding nagsasabing aalis na sa ating kaharian dahil lamang sa hindi kaaya-ayang anyo. Ako'y labis na nalulungkot sa mga narinig ko. Gusto kong tandaan nyo na tayong lahat ng mga gulay ay mahalaga anuman ang ating hugis, kulay, anyo at lasa. Lahat tayo'y kailangan ng mga tao sa ating kaharian. Kailangan tayo ng mga bata, ng matatanda, at lalo na ng mga taong kulang sa nutrisyon. Nilikha tayo ng Diyos na ang layunin ay makapagbigay ng masagana at masustansyang pagkain sa hapag ng sangkatauhan para sa kanilang kalusugan. Kaya, huwag na kayong magtalo-talo. Dapat tayong magkaisa at magtulungan upang maging balanse ang nutrisyon sa ating kaharian. Kapag pinagsama-sama tayo sa isang hapag, ay siguradong makapagbibigay tayo ng lakas, saya at kagalingan para sa lahat. Kaya, magkasundo na kayo. Nabuksan ang isipan ng lahat ng mga gulay at silang lahat ay nagpakumbaba at humingi ng tawad sa isa't isa. Tama si Haring Upo, kailangan tayo rito sa ating kaharian upang maging malakas at malusog ang lahat ng mga mamamayan. Mabuhay si Haring Upo! Mabuhay ang kaharian ng mga gulay! Mabuhay ang lahat ng tao! Simula noon, lahat ng gulay ay palaging masayang nagdiriwang at nagbubunyi, lalo na kung sila ay sama-samang inihapag sa mga kainan o sa isang putahe, dahil natuklasan nilang silang lahat ay mahalaga at kailangan ng mga tao. Nawa ay nagustuhan mo ang akdang iyong napanood at magsilbing aral ang pabulang ito upang isabuhay ang dalawang mahalagang aral. Una, kalusugan ay pakaingatan sapagkat ito ay isa sa mga likas nating mga yaman. Ikalawa, katangian ay huwag ipagmayabang, bagkus ay ibahagi upang lahat tayo ay makinabang. Maraming salamat! Thank you.